Samantala, pinaalalahanan po ng Pamana Water District Dagupan City ang mga consumer nito ng tubig sa lungsod na magbayad sa tamang oras upang makaiwas sa aberya sa serbisyo. Ayon sa tanggapan, hindi na dapat hintayin pa ang due date bago bayaran ang water bill para maiwasan ang posibleng pagkaputol ng linya ng tubig na mahalaga sa pang-araw-araw na pangangailangan ng bawat kabahayan. Sa panayam ng Pamana Water District Service Customer Manager Carol Lina Gadon, patuloy umano ang kanilang pagbibigay ng paalala sa mga consumer hinggil sa mga panuntunan at mga dapat tandaan upang hindi maputulan ang supply ng tubig. Bukod dito, tiniyak din ng tanggapan ang patuloy na pagmomonitor sa kalidad ng tubig na dumadaloy sa bawat barangay na sakop ng kanilang serbisyo. IFM News. IFM News. IFM.